Parang ang laman ng vlog ko guys, puro si Percy na lang, no? Ayan o, hindi kasi makablog si mommy eh. Busy kasi eh. Pag nagpapapansin lang yan, o ayan, ganyan. Puro si Percy na lang ang laman ng vlog ko. Ay sus! Oh, parang nahihimatay ka. Himatay na talaga yan guys. Nahihimatay ka. Ano, wala ka ng cat food? Wala daw siyang cat food. Naglalambing na daw, wala ng cat food eh. Huh? Kinain yung Skyflex ko lang. Ano, wala ka ng cat food? Ah, nagmimeme pa to. Nag-ano to eh, nagsasak siya. Yan, pag nakita siya ng ano, mga tao na nakaupo, lalapit siya tapos isasak niya yung finger. Baby pa ba yan? Ha? Kaloka ka, oy. Yan, may muta ka pa, oh. Yan, oh. Nasa vlog ka na, may muta ka pa. Ay, naku, Percy. Ayan, mag-edit na talaga ako ngayon, guys, ng vlog. 1 week na ata simula nung last upload ko. Edit na talaga tayo ngayon. Ayan, busy na ulit si Rico sa Shopee. Sarap. Sana kahit ganyan, no? Kahit pa 20-20 lang everyday. Makakatawid kami guys sa sa mga gastusin, ganyan. Thank you sa mga nag-order. Yan. Kaya pag may miss out, si Rico po nagpe-prepare yan, ha? Si Rico po ang sisihin nyo. Siya ang sa Shopee eh. Kahit survivor ko ako rin. Kahit sa Viber siya din. Kasi ako lang taga-sagot guys, siya taga-pack. Yan. Sorry na guys. Packer yan eh. Packer. Stocks update. Ito na lang natitira namin sa sa tea. Baka mag-reorder ulit ako niyan. And sa Linwa capsule. Last 200 pieces na naman daw, sabi ni Rico. Para sa maulan na hapon, tinolang mainit na mainit. Yan, bagong kulo. Ganyan gusto kong sabaw eh. Bagong kulo. Kain! Good morning! Ayan, napaliguan ko na sila guys. Good morning, happy Sunday. Ayaw mo na Ay! Ano ba yan? Nagpalit ako ng battery. Low-bat din pala itong isa. Colors. Pero anyway, ayun, happy Sunday nga. Paliguan ko na sila, lahat. Tapos, bababa ako. Diba? Sabi ko, magre-rest day ako pero ayun, ang daming tumatawag sa akin kanina habang nagpapaligo pa lang ako ng aso. Kaya, sabi ko, sige, bababa na lang ako para ayun, i-accommodate pa yung mga kailangan i-accommodate, yung mga urgent orders. Ayun, so baba na tayo. Hindi pa nga ako nag-almusal eh. Quarter to 12 na. Pati si Percy, oh, bagong ligo. Yes! Bungo din Percy, ah. Ayan, diba? Dapat talaga close kami ngayon, guys. Pero, ang daming Uy! Rex! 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 Rex, no! Ayun. Ay! Di pa ako nakadami. Ayun, kasi dapat nga, kami ngayon, rest day kami, sarado. Kaso, ang daming tumatawag sa akin kanina. Pinapaliguan ko pa lang yung mga dogs. Mom, please po, urgent lang po. Sabi ko, sige ma'am, tapusin ko lang talaga itong pagpapaligo ng aso. Tapos, bababa na ako sa shop. Yeah. Let's do this! Yeah, new stocks na naman natin, guys. Restock tayo. Ano, Percy? Mula na, Percy! Wala yung boys, pinakain ko muna. Kuya, atras ka pa, kaya pa yan. Good morning, happy Monday, guys. Ayan, what time is it na? Mag na 9 AM na. Kailangan ko nang maligo kasi kailangan ko na malabas ka pa. Kailangan ko na ulit bumaba ng maaga. At ayun, ang dami na namang palalamig today. Pero since maliligo ako, tatry ko tong ang dilim eh. Hindi kami nagbubukas ng ilaw eh. Try ko itong nakita ko sa TikTok. Yung nilalagay sa sa bowl. Toilet bowl para pampabango. Yan, bumili ako ng 5. Yung isa sa baba, yung isa sa taas kila nene. Tapos ito, dito. Yan. Mas gusto ko tong yung blue yata mabango eh. Tsaka lavender. Itong red, amoy may matanda siya na ewan. Alam mo, lumang cabinet na something na gano'n. So, hindi ko type yung yung red. Ano yon? Yes, babies. Oy, sus, malapit na kayo, ha? Ginagawa na yung nyo. Yung bahay nyo. Lapit-lapit na kayo. Opo, doon makakatakbo na talaga. So, yun. Lavender tayo, guys. Pero, blue na lang.
Ano ba ate? Make up your mind, please. Nag-early close din pala ako kahapon, guys. Kasi nag-deliver ako sa... Ay, shucks. Meron pa ako. Kumain kasi ako ng breakfast eh. Tawag din? Nag-deliver kasi ako sa Paco. Ayun. Tapos, syempre, naawa naman ako doon kay Bunso. Kasi Sunday na Sunday, may mga palalamove kami. Sabi ko, sige Bunso, magano ka na, mag-close ka na. So, ano, mga 5 p.m. nag-close na kami. Tapos, pagkahatid ko sa Paco, dumiretso na ako ng grocery. Ayan. Tapos, habang nasa grocery ako, guys, may mga tumatawag. Mom, please, kailangan ko po, urgent po, gano'n. So yun, napa-urgent ko pa rin kasi nasa ano naman si Bunso eh. Nasa shop naman. Pero kagabi talaga, alas 9, may gusto pang magpalalabog. Sabi ko, ma'am, cannot be na talaga gawa ng tulog na rin yung ano, yung kapatid ko sa shop. So, yun. So, ganito siya, guys. Para siyang syringe. Tapos, ano lang natin. Ito medyo mabango. Para siyang ocean breeze yung ano niya, yung amoy niya. Mas gusto ko to sa lahat. So, ano lang natin dyan. Ano ba yan? Ayun! Yan! Oo, ha? Mababango. Lagay pa tayo ng isa pa. Oh, medyo... Yun. Tcharan! Ang cute, no? Flower pa. Ayan, napapala kaka-tiktok kung ano-ano tuloy nabibili. Pero mura lang to, sa Shopee lang siya. Fairness ang bango. Promise. Tapos, syempre, para hindi ma-dry, i-replace nyo lang yung ano. Babalik nyo yung takip niya. Tapos, ito natatanggal naman natin. Hindi na pala. So, ganyan na siya. Tapos tabi nyo lang sa, ano nyo, sa banyo nyo. Ayan, naglagay din ako guys sa, ano, sa toilet bowl. Bango. Dito na ako guys, sa store. Ang aga ko, nabulol na. Ang aga ko daw. Sabi ko, ang dami kasing gagawin. Oo nga daw. Ang dami nga daw gagawin talaga. So, asan ang cellphone ko? Magsimula na tayo. Yung tiyang wala pa, no? Pero konti lang naman pizza. Percy boy! Okay lang, ano lang naman yan, Rico, mahina. Yeah, mantitrip na naman yan si, ano, si Percy boy eh. Hindi nyo makita eh, no? Kasi black din si Percy. Ayun siya, oh. Oh, sige, may ano ka dyan, may isama ka sa ano, parcel nila. Masama ka na namin papunta sa DHL. Ayan. May ano ka dyan? So, pumunta ka sana na. Ibalot mo na nga yan. Wala mo. Ay, may bigay. Damot mo. Ayan, nagluto si auntie guys ng ano, ng ulo ng salmon. Sinabawan niya with miso. Tapos, binabaan niya na lang ako dito. Buti na lang meron akong ganito. Niinit ko na lang. Yan. Gusto ko sa sabaw is yung bagong kulo talaga. Yan. Nag-grocery ako kahapon, di ba? Doon ko yan nabili. Tapos, kila Chris, nagluto naman si Nene ng kare-kare. So, ito ulam nila sa taas. Ganito gusto ko sa ano. Sa sabaw. Bagong kulo talaga. Sakto. Isda to. Para kay Percy. Yung tira ko para kay Percy. Tas Korean radish yung ano. Yung nabili ko kagabi. At yung local radish tuyot na tuyot na. Harap. Hello guys, grabe. Ngayon ko lang na-realize, wala pa pala akong vlog ngayong araw. So
Sobrang busy. Grabe. Ayan, punta kami ni Tito Ponying sa, ano, sa Victory. Sa Victory, pipick upin ko lang yung stocks namin. Ayan, kasi pinaano ko na lang. Wala tayong time mag-pick up. Ganyan. So, puro na lang tayo, ano, ganyan. Pa Victory, pa Lala Move, mga ganun na lang. Yan. So, kahapon pa yun eh. Tapos, Walang oras walang yata, oras kaya- din. Ngayon, puntaan ko na. Yan, kaloka. Dapat uuwi kami sa Friday. Uuwi kami ng, plano na namin umuwi ng probinsya sa, ano, sa Friday. Kaso, naalala ko, si ano pala, si Tonyo pala, paso yung kanyang rehistro. So, natakot naman si Ponying na ibiyahe. Kaya, paparehistro ko muna siya ulit. Kaya mo bukas alas 6, boy? Okay. Ah. Kasi pinaano ko na lang siya, kailangan pa siyang ano ba yun? Emission na muna. So, nakapila na siya for emission tomorrow, 6 AM. So, hopefully, pag na-rehistro siya, Tuloy ang tuloy ang uwi namin on Friday. Hi, Kuya. Kita ko ni Kuya na nagpa-vlog eh. So, tuloy ang ano namin. Ang uwi namin on Friday. Naiya talaga. Hindi ba tinted to? Kita ba tayo nito sa ano? Hindi tinted to eh. Oh my God. Ayun, namumula naman ako. Nun. Sino kayang vlogger yun? Namumula tuloy ako sa kahihiyan, no? Kaloka. Ayan, kaya ang vlog ko lagi lang nasa car, nasa bahay, sa store. Kasi yang-iya talaga ako, guys. Tapos, nakita pa ako ni Kuya kanina. Sino kayang vlogger yun? Buti si Tonton, ano yun eh. Talagang heavy tinted nun eh. Yung pagka-tint nun eh. Kaya, Yung dalawa lang eh. oo, yung Si dalawa. Tsaka si Tonyo. Ito pala hindi. Kita tuloy ako. Sige, vlogger yun. Kaya mag-alala ko, hindi ako sikat. Ay, nako. So, sana, matuloy kami sa probinsya, guys. Kasi, ay nga, gusto ko na mapuntahan yung ano, yung bagong cage na yung bagong ng mga aso. Excited. Kaloka. Grabe talaga pagka-busy-busy ko talaga ngayon. Binigla ako ngayong araw na to, kaloka. Pati kanina umaga, hindi ka nakapag-vlog? Eh, wala akong vlog talaga. Ni good morning. Wala as in. Kasi nagising ako mga alas 7 ata. Syempre yung ano, yung tag dito. Yung pag-inom ko ng pills, 'di ba? So mga alas 7. Tapos nag-check na ako ng mga message. Sabi ko, ang dami na naman. Tapos maaga na ako nagluto ng ulam nila kuya mo. Tapos yun nga, nag-almusal na ako. Tapos bumaba ako alas 10 ng umaga. Maaga akong bumaba kanina. Tapos yun, wala na, tuloy-tuloy na talaga. Late ano na nga ako eh, late lunch na nga ako eh. Tapos ayun, Diet ka naman to eh. kaya nga eh. Tapos nag-chat na lang sa akin si auntie. Dala kita ng kanin. Sabi niyang gano'n. Ay, kaloka. So, okay na rin yun. At least nakakaano kami guys. Nakakukuha namin yung pambayad ng renta. May pangkain kami. Kaya okay lang kahit na masakit sa mata. Sobrang pagod. Kaya mamaya na naman ito boy. Pag akyat ko nito, grabe. Bagsak na naman ako nito. Kagabi, grabe talaga. Tsaka ayoko ng ano, gusto ko pagka ano ko sa taas, pag akyat ko, diretso ano na ako, diretso toothbrush na ako, hilamos. Kasi pag umupo ako sa kama, napasandal ako, nadediretso yung ano ko, yung tulog ko. Kaya bago ako umupo sa kama or sumandal man lang, naka-freshen up na ako. So, ayun lang guys, super duper busy. Ayun nga si Toponying, busy din to eh. Kahit sa Shanice, 'di ba? Oo, te. Sa Shanice din kasi mga bare months na, dami ng mga ano na naman, mga Order, kaya mga order kayo. Kaya order po kayo ha. Huwag kayo mahiya po. Ayan, si Tito Ponying yung magde-deliver sa inyo. Yan. Around Pasay, Makati, ganyan oh. Basta mga maramihan, si Taylor ang ginagamit for deliver. So, ayun lang guys, ang update sa life. Nakakalokang pagkakabisi ko ito eh. Pero thank you Lord, hindi po ako nagre-reklamo. Wala lang akong vlog. Kaya yun guys, pagpasensyahan nyo, wala akong na-provide. Bagong stocks guys ng linwat eh. Diba? Kinain ko din yung mga sinasabi ko na last na to. Wag last MB. Siguro sa nakailang MB na ako. Sa tea. Nakalima na ata tayo na.
Tapos sa ano, sa Linwa capsule na mahigit 10 mother box na kami. Yan, sobrang ano netong sprayer na to talaga. Yan, okay na yun. Talagang wala kang pinaligtas. Aliwin. Buksan mo na kasi mamaya iba yung laman yun eh. At least may habol pa tayo, 'di ba? Ayan. Yan sa isang supplier yan na magulong kausap eh. Napakagulo talaga sa buhay ng tao. Pero inano ko na, binilhan ko na ano na ako eh. Ayan, Linwa naman siya. Yan. Ayun, tapos medyo naiinis lang ako kanina kasi may shipping kami ng 100 pieces niyan. Eh biglang kinancel ng buyer. Sa akin okay lang naman kasi mabebenta ko pa yun, guys, yung product. Yung akin lang is yung effort kasi, 'di ba? Gawa ng kinotche pa namin papunta sa sa LBC, tapos yung kapatid ko pabalik-balik dito sa sa shop kasi alam mo yun, tapos bigla niyang ika-cancel. Nakakaloka kasi inano ko naman sa kanya, tinanong ko sa kanya ng paulit-ulit, sigurado ka ba? Kasi medyo bulky to, mataas yung shipping fee nito. Eh minamadali niya ako ng isang araw pa, LBC na daw, ganun para makarating na sa kanya. And then pina-LBC na kanina, tapos biglang ang taas nga nung expected ko na mataas yung shipping fee kasi bulky. Which is nag-agree naman siya. Kaso nung pagdating ng resibo, bigla siyang umatras. Eh, na-pick up na sa LBC. Na-pick up na nung truck. Kaya yun, pinabalik ko yung ulit yung kapatid ko. Wala na nga daw. Buti tumawag yung yung manager ata sa LBC na kung sure daw ba na ika-cancel kasi papakiusapan lang doon sa hub ata na ipo-pull out ulit para maibalik sa akin. Eh, sobrang hiya ko, diba? Doon sa LBC na din. Tapos yung effort kasi, doon ako naiinis. Yung effort ko, diba? Yung mabigay lang yung demand niya. Ayun, kung nanonood man siya ngayon, nainis ako sa iyo, sa totoo lang. Parang hindi ka seller din. Mantakin mo yun. Yung in-effort ng tao na i-prepare yung order mo, tapos bigla mo ika-cancel. Wala problema sa akin sa yun sa Prada, kasi may benta ko pa yan. Yung effort ko lang talaga, doon ako naiinis. Ayun. Kaasar. Diyan sa mga lalo na sa Shopee, ang dami dyan mga lakas din man trip. Alam mo yun, magsi-COD, tapos pagdating doon, wala pala sila sa bahay, walang pera, yung ganyan. Tapos, ibabalik. Yun pang isa sa nakakainis as seller sa side, namin. Tama, sa side namin. Kasi, dinededuct na sa amin yung shipping fee. Kapag binalik sa amin yun, madededuct na sa amin yung shipping fee. So, ayun, yung mga walang trip dyan sana ng mga buyer. Walang trip sa buhay. Huwag na kami pagtripan, di ba? Kasi naghahanap buhay lang din kami ng marangal. Yan. Kaya, ayun. Sana wala na akong ma-encounter na ganito na bigla magka-cancel. Wala akong paki sa talaga, sa product. Yung yung pagod ko lang kanina, ang iniisip ko na late na nga ako nakapag-lunch para ma-prepare yung yung order niya. Yun jet bigla niyang ika-cancel kasi sinabihan ko naman na siya na ilalamove mo na lang. Yung ganyan. Tapos mas mas mura kasi yung lalamove. Kaso, bakit lalamove? Ganyan, mahal, walang lalamove dito. Gusto niya LBC. Eh, pinagbigyan ko LBC. Kaso, mas mahal pala sa LBC. Tapos, bigla niya ika-cancel. Sarap kaltokan eh. Nabubisit ako eh. Sarap sa bunutan. Sarap pa sa bunutan, sa totoo lang.